Guys, look at that. Nag-hail. Grabe, oh my God. Oh my God. Sobrang lakas ng ulan, guys. 5 AM kami magsa-start ngayon kasi kailangan namin stand off yung baka namin like during lunchtime. So dapat ipat na namin yung mga baka ngayon kasi sobrang maulan, so dapat pakakain sila or magkaroon sila ng maraming oras doon sa bago nilang break. So papakita ko sa inyo guys kung ano yung itsura ng labas. Grabe yung ulan, guys, and grabe yung hangin as well. So ito yung mga panahon, guys, na ayaw mong magtrabaho ng ganito, sa ganitong sitwasyon kasi nga, yun, bad yung weather. Pasensya na sa ano ko, guys, kasi may ilaw ako sa uluhan ko. So dito ako sa loob ng shade, kinukuha ko lang yung susi ng ano namin, ng quad. Ito na, guys, papunta na kami sa mga baka namin. Hindi nyo medyo nakikita yung ulan, pero ayun o, sa light. Ano siya, mahangin na maulan. And then ako is magdadust. Two hours later. The holiday is over na, guys. May ano na kami, may nanganak na heifer. So, ayan. Kailangan na namin siyang i-separate. So, kinukuha namin siya ngayon. Malas na kasi sobrang tignan niyo yung weather. That's fine. Meron na kaming isang cows, guys. Hello. Hello, baby. Yan yung mama niya. Bye-bye, baby. Cutie. Hello. Ano yung weather, guys? Look at the weather. Ngayon pa, nanganak isa ng family. Ayan. So may isa na kami. Few inches later. Tapos na kami mag-breakfast, guys. Nandito na kami. It's 11:30. So kukunin na namin. Ilalagay namin sila sa standoff. Ilalagay nila for tonight. Mahangin. Sobrang mahangin talaga, guys.
Sorry guys, kasi I had to remove the audio from this video. Kasi nga, hindi nyo na ako maririnig dahil nga sa lakas ng hangin. So I had to remove the audio, but I will explain to you kung ano yung pinagsasabi ko dito sa video na to. So basically, what I'm saying here is the reason why we stand off the cows is to protect the pasture from damaging. Dahil nga sobrang basa ng panahon, the soil becomes really weak to withstand compaction and pugging due to cows tearing up the paddocks. Dahil nga sobrang bigat ng mga baka natin dito sa New Zealand and nagkukos sila ng pugging and compaction. And dahil sa sobrang basa ng panahon, nagiging mahina yung ating soil to withstand, compaction and pugging nga. Kaya nagiging mahirap at nagiging mahirap na mag-reproduce ulit yung ating grass. Kaya it will take a while for them to recover really. Kaya we have to stand the cows off to protect nga the pasture. Guys, look at that! Nag-hail! Grabe! Oh my God! Oh my God! 2 hours later. So guys, yung ginagawa ko ngayon, tinatanggal ko yung mga tumigas na magnesium dito sa aming spreader. So, ginagamit namin ito tuwing bago namin ilagay yung baka sa paddock to dust the paddock with magnesium. Nakauwi na kami guys, dumaan lang kami sa sa town, bumili ng lunch and dinner kasi hindi kami nakapag-grocery ng ng isang linggo. So, yeah, bukas siguro makakapag-grocery kami. Ito, bumili na lang kami ng fish and chips and then magluluto kami ng something tonight. Yun pa rin yung weather, mahangin. Ayun, no? And yung mga cows namin, nandun na sa standoff paddock nila. Ewan ko kung nakikita ninyo sila. Umulan na talaga guys. Grabe na yung ulan. Kita nyo yun guys, grabe yung hangin ngayon. Tama lang talaga na na pinuntahan namin yung mga baka ng maaga. And nilagay namin sila sa standoff paddock ng maaga. So, yun lang guys. Yun lang yung vlog ko today. Ganun talaga sa farm. Hindi araw-araw sunny, hindi araw-araw madali yung trabaho. May mga araw talaga na ganito. And especially sa ganitong panahon, ayaw mong magtrabaho. So, wala tayong magagawa dyan kasi part yan ng trabaho natin, but enjoy lang. Burgers, ito yung mga burgers na nabili namin doon sa takeaway shop, and then bumili kami ng chips. So, ito guys, yung chips na may cheese, tapos yung akin is yung fish burger, and then isang, ano yung tawag sa inyo, babe? Mighty something yung name niya. Parang may mga meat na ito may butter. And then yeah, beef and ham meron siya. Tapos egg. While watching John Wick. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood and sana manood pa kayo sa susunod kong mga vlogs.
Thank you for watching. Bye!